So, we are back again mga buddy, and for today's video ay hindi kami makagawa ng mga challenge at video dahil Pupunta ko abroad. ito na siya abroad, ito siya o Canada. Joke. Canada. So, pupunta sa bahay ng lola niya kaya hindi kami makapag-vlog for 1 month. So, hindi kami na-vlog. So, yun guys, and sa lahat po ng LDR feel. So, mag-LDR meter doon. Bulag sa may 1 month. Doon raman siya. Naman lang kayo nadalan. 1 step lang siya. So, 1 step ahead lang din siya. So, yun na nga guys. So, kami ay humihingi ng suporta sa mga lahat ng mga nag-subscribe, sa mga lahat ng support ng mga friends. Lahat ng mga people dyan. Follow us and like. Sa wala pa nag-follow. Sa wala pa nag-subscribe. Subscribe na po. And ito na subscribe siya sa pagbigyan ng video guys. So, Yes, thank you guys sa support. And then, so sa tanan nagsulti na nagasweldo na vlog sa YouTube, wala po dahil gamay lang po ang viewers namin. So kailangan namin ng support guys. Yeah. Para maka-start na may sahod sa YouTube. So yun na guys. So, aalis siya and iiwan niya ako mag-isa. May Magbulag sa may 1 month. Sa lahat na nagkakandra pa sa kanya. Eh, good now. Char. Nga na siya kabuli sa ako. Nga na kasakit. Bully. Nga na siya nga pagka-girlfriend. Bullying girlfriend. So, nga na siya sakit. Saan masulta niyo sa abang ko. So, yun na po guys. Shout out kay Jomar Paragoya sa pag-comment niya sa last video na Jujuano to Papaya Girl. Shout out sa iyo and yun na nga guys. Hindi kami makapag-vlog. So, ako muna mag-vlog dahil aalis na siya and aalis na rin ako. So,